Hello guys! Welcome to my mini vlog. So for today's video, yes! Nakita mo na gulay guys. So shout out sa mga kapwa ko mahilig sa gulay dyan, mga taga Bicol. Ayan. Si mama ay nagluto ng ginataang ampalaya na may halo ng puso ng saging. So ngayon ka lang ba nakarinig niyan? Well, pwede pong panghaluin sila and ganyan ang itsura niya. Super sarap. Super sarap guys. Tapos sinaluan ni mama ng dilis na sahog. So, naglagay din ng konting sili. Kung gusto mo ng sauce na maraming anghang, dagdagan mo ng sili. Kung ayaw mo naman, konti lang. So, ampalaya with puso ng saging. Ang sarap, grabe. Ang sarap, guys. So, ito yung tanghalian namin. Tapos, gusto ni mama, medyo maiga-igang konti. Isang buong malaking nyog, yung ginamit ito ni mama, para yung medyo nag-ano siya, juicy-juicy. Ayan, may konting malunggay ito, ma? May konting malunggay pala. Ampalaya, puso ng saging, and malunggay. Ang sarap! Ang bango-bango niya, guys. Grabe. Ito ang pagkain Bicol. Ayan, pagkain Bicol. Thanks for watching.